magandang umaga sa lahat at lahat na taga-pakinig. Kasama ko si Cap Anthony at si X. Kagabi po ay nagsagawa ng isang anti-drug operation ang pamunuan ng PDEA sa Barangay 17. Kung matatandaan natin, ang Barangay 17 was declared as drug-free last March. No? So inaksyonan sa pakikipag-cooperate ni Cap Anthony para gibain ang mga nagpuputang drug den sa Barangay 17. So dalawang search warrants issued by the Regional Trial Court at isang bypass operation na nag-result sa drug den. So sa bypass operation na kung saan ang tatlong personalities ay na-aresto sa Barangay 17. Si Joven Alliego na isa rin kilalang drug den maintainer at si Romeo Madera na isang pusher, visitor, at si Robert Talibas ni Angeles na isa rin visitor. Sa isinagawang search warrant operation by virtue of the SW issued by the Regional Trial Court na isnerved sa Avellanosa Street, Zone 4, Barangay 17 ay na-aresto si Subanahani Bayani Rodriguez na isang kilalang drug maintainer at drug group leader at dating PDL. Kasama niyang na-aresto ay si Bele Yongko na isang maintainer din at pusher. At si Mark Anthony Bertoldazo, isang visitor. Erwin Oliveros Icalenes, isa ring visitor. Na kung saan na-confisca sa kanila ang 15 grams of shabu. Sa pangalawang search warrant na isinerve o in-implement sa Zone 1, Avellanosa Street, Barangay 17, na kung saan naka-seize o confiscate tayo ng more or less 8 grams of methamphetamine hydrochloride. Na aresto si John Mark Angeles na isang pusher at may pending na kaso sa korte, allegedly murder, at si Anthony Balaba na isa ring visitor, at si Ricky Ampo Tagodin na isa ring visitor. So more or less sa isinagawang anti-drug operations ay sa bypass operation ay naka-seize o confiscate tayo ng 12 grams of shabu na kung pipresyahan natin ay nasa 81,000 ang 12 grams. At sa isang search warrant operation number 1 ay nakapag-confiscate tayo ng 15 grams na more or less ang halaga nito sa kalsada ay nasa 102 grams, 102,000 at isang 8 grams yung pangalawang search warrant na inisyo ng korte na nagkakahalaga ang 8 grams ng 54,000 pesos. So more or less 35 grams ay nasa 238,000 po. Sirs and ma'am. Mata sa PDEA for their assistance, and I'm very thankful for what they did last night. So we are really a drug cleared barangay, but our drug cleared is based on the listing sa PDEA list. But as I mentioned, naay mga bago, and in reality magod, based on our observation, is that katong mga napriso sa Lumbia, paggawas sila ang source. So they're what we call pabaon. So from Lumbia, pag abot nila sa ilang area, tagaan sila o 30,000 as what I know, as pabaon.
So pag abot nila dito sa area, then they will tagakan sila og mga drugs. So muna nga itabo sa barangay. So our barangay is drug cleared, but we have the smart barangay. So makita na mo tanan every corner sa mong barangay, tanang tao kasulod, tanan mga transaksyon kakakita na mo basta nasa dalan. So ang mga nadakpan, amo naman ang istorya, gibalay-balay na ginako na siya. Ihangyo na nako, nga undang na mo as possible, kay dili na maayo tanawon ang mga bata diha, gaagi, gakakita na nila. Especially nga among observation sa among kamera, kadaghanan pa diha dili sa among barangay. Taga na yung mga, di na ko i-mention, na yung hospital, na yung mga malls, diha gatipok, diha gasulod. So gakakitaan man na mo, kay ang akong smart barangay, nakakonect sa akong cellphone. 24/7 gakakita na ako unsay gakahitabo sa akong barangay. So grabe naman na itong warning, wala mang yun sila ipaki, wala may kahadlok. Klaro naman nagway, diha pa sa dalan. So mutong aning kamo tani. Kay isang po tani is gusto na ako natin pakita nga kaming mga opisyal sa gobyerno against sila na. And with the help of IDEA nga i-eradicate ilang drugs, kay kini siya i-showcase naman gini siya sa Tibo Cagayan de Oro. Na they are really intensifying the drug clearing. So, dili lang ini sa drug clear ako. Drug clear naman gito. So, nga namang kailangan pa na ako ni buhatot. Kaya in paper, I am drug clear. But in reality, na may mga bago. So, we wanted to maintain nga drug clear barangay. So, muna siya ang among intention. Or may intention na rin. And beside, nag-start ini siya nga idea. We come up na ingani siya kay tungod nagbuhat ko og barangay resolution nga ang mga officials namo o mga staff sa barangay kay mag-drug testing kay naaman niya tawag nga drug-free workplace. So muna nga resolution. It's actually not just a required man sa tanan establishment, drug-free workplace. So among i-product drug test among mga staff, and sad to say na ay mga wala nagpa-drug testing. So dito na na-alarm na gayko. Kay basin ang apil na pero mga barangay nga staff na apil na po. So mo nang ituyo na ginato niya. Napakaganda ng samahan, no? Natutuwa kami at na magkanda o magsagawa ng iba't ibang klase ng anti-drug operations. Kapag ang isang elected or appointed barangay officials ay very cooperative, walang takot, no, na magsumbong, gabayan or i-guide kami kung saan ang mga player sa illegal na droga. Bihira ang ganitong ugali ng isang elected barangay kasi kadalasan sa iba ay mga takot, no? Posible na siyempre tumitimbang-timbang, no? Pero nakikita natin na kapag ganito ang klase ng elected barangay officials ay mayroon siyang tinatawag na political good, no? Considering na mention na ni Cap Anthony na drug cleared ang barangay na. So kailangan manatiling drug cleared yun. Hindi man naaapektuhan ang status ng isang barangay na na-declared na as drug cleared and then nag-conduct ng anti-drug operations. Marami ang nahuli. Hindi po naaapektuhan yun. Drug cleared pa rin yun kasi ang batayan dyan, basta binibigyan ng aksyon ang mga report ng proliferation ng illegal drugs sa community ay nananatili pa rin na drug cleared yan. Maaapektuhan lang yun if after 60 days na ni-report at nagsagawa ng resolution ang Regional Oversight Committee requiring the BADA or the Kapitan of the particular barangay to take appropriate action, and despite of that, the receipt of the resolution, the barangay captain refused o ignore, no, to take action. After 60 days, mababalik po sa drug-affected ang barangay. Agi sa pagtubag sa atong drug situation, dili sa Cagayan de Oro sa Misamis Oriental. Sa atong naobserbahan, yes, nakita ninyo, daghang kita anti-drug operation. Ever since, atong magitang ipamusgan, ay as much as possible, we are dreaming, we are praying atong
ma-cleared ang atong entero probinsya o ang entero dakbayan sa Cagayan de Oro. In fact, ang numbers o atong isgutan sa Misamis Oriental, we only have 19% affected barangay, and sa Cagayan de Oro, dapat tayong mga roughly 70% na drug affected. So, ako pa kayo, despite sa atong effort sa atong local government units, other stakeholders sa PDEA. So, again, medyo na ay pag makita mo ko na ito, by law of supply and demand, barato kayo mong illegal na droga. So, atong dangerous drug board price to, 6,800, that is a national drug price. So, to assess yun sa atong drug price sa atong area is nasa 1,000 to 1,500 ang atong actual drug price. So, sa atong per gram. So, atong nakita nga diferensya from 1,500 to 6,800, very barato kahit ka-compare sa national So, by law of supply and demand, we could conclude na ay supply na daghan sa atong area. And sad to say, sama sa gi-mention ni Cap Atervere kanina, ang atong mga former PDL na supposedly reintegrated sa community, they are the one na mostly nag-involved sa mga illegal na droga. Fortunately, na political will si Kapitan, so through this conference po, pasalamaton mi nga, hopefully, this will be a pilot sa Cagayan de Oro. Kani nga action, sooner or later, sa pagtinabanga, mabutangan og grip ang pillar sa government. Anay communication between sa atong enforcement, sa PDEA, sa inyo na kanunay, ang atong masumpo, ang atong damgo, ang atong tingwa, ang madag-clear na ito ang dakbayan sa Cagayan de Oro. Thank you. Logic pang guli siya, na-priso na siya, so wala sila yung network sa Cagayan. Kay out of the social sila. So technically, ang ilang mga friends naara sa prisuan. So logically, kung tanaw mo, pag abot niya dito sa barangay, asa man siya mangita, wala siya trabaho, wala siya mga kaila. Yung mga kaila, of course, kalaganan. O dili na kay tungo sa kadugay kay pagka-priso. So, kana siya, and then sharing info sa mga residente. Naibaw ang ginam na kini siya is gikan sa prisuan. So, na-arrangement, katong i-mention ako, pabaon ng tawag, and after that, mag-drop off o bang drugs. So, if you can ask me kung asa dapit o unsa, wala agad ko yung idea na. Ang ako mong makover sa akong camera is ang within barangay lang ako. So, kanang sa within may barangay, diya na ako may bawan. Unsa ilang transaction, launsaon nila pag-distribute, kinsay kasulod, kinsa nga mga tao, pakita na mo. So, diyan ako taman. But in reality, ang ilang mga drop-off, dili sulod sa among barangay. So, sometimes, dito ilawod sa Marcos Bridge sila nakita. Or dapit sa Riverside. Kaya wala mang yung mga kamera dito. So, muna ang ilang gabuhaton or sa laing nga barangay sila magtabo. So, pag sulod dito, dala na nila. So, ang mitabo lang is atong mga parokyano musulod dito sa mong barangay. Kaya naaman ito mga drug din. So, dito sila gagamit. So, kanina mga individual, si Bayani is siya ang pinaka-known. And then, si Billy Yongko o kini si Angeles Japrox. And then, kani si Madera o si Liego, mga drug din sila. Actually, dili pa man clear kita ang barangay. So, si Pipa ko dagan pa na sa diya. So, munang i-intensify nila mo. So, nag-announce na manggigming kung di pa mumulong, mo gini pala yun. Wala gini sa ihulong po. Kay number one, kung di sila bago, di sila muhulong, malay na lang silang laing lugar. Kay dili po kumuhulong. Gahi man kay mga ulo. So, pagahi ay ni. Mo na ginakong buhaton. Kay lisod naman, dili naman nato madala sa storya. Bisan na yung mga kamera. Ang sakit sa ako is ang mga bata, ang elementary o mga high school nga makakita. Ang ilang paminaw normal na elementary may iyon ng kap. Nagbaligya sila dito og drugs sugit. Anak ko, ang bata. So sakit sa akong heart nga makita na siya. Kaya number one, alarming na kayo na. Pasin para na ako sa mga bata, normal na. And then the drug there is generation by generation by generation. Amahan, anak, even si Beli yung pila yung mga relatives dito. Halos tanin sila diya, mga relatives na. Si Madera, yung anak na dito. Si Liego, anak ko yung mga parenti. Halos tanin sila mga parenti na ata nito. So, murag, kung sa magaba, ipamana nilang negosyo. Iyan na nitabo. So, kailangan na siya i-end.
So kanisa is we wanted to showcase the power of PDEA in our barangay. Na kung mag-ingana sila, pasensya kayo, anara simple. Munang request ko nga i-press ko gini siya para mapakita yun sa dakbayan sa Cagayan de Oro with PDEA, wala gini santuhon. Dakpon yun tanan ng mga illegal activities related to drugs. Actually, responsibility yan ng jail management. No? Wala man right o power ng PDEA na mag-impose sa kanilang internal rules. No? So kung sa pamahalaan o sa pamunuan mismo ng Bureau of Jail and Management or anumang mga jail facilities ay hihigpitan, talagang ipagpabawal ang communication gadget. Mapipila yan. Sabihin, hindi makakapag-transact ng illegal na droga considering na karamihan nga na mga players o mga supply ay nanggagaling din o ang ibang mga players ay previous sa PDL na lumabas na may mga contact sa loob pa rin. So sa pamamagitan ng communications or cellphone ay nakakapag-transact pa rin. Lagi naman kaming nakikipag-usap sa iba't ibang forum ng mga suggestion na sana gawan. Sana umaattend tayo sa PPOC, sa ARPO. Yan po ay mga suggestion. Hindi lang naman PDEA ang nagsasuggest para maiwasan nga sa loob ng bilangguan ang pagpasok, labas-pasok ng illegal na droga. Kasi ang mga nagpapasok nun, yung mga dalaw din naman. Paano na ipapasok ng dalaw? Siyempre, communication. Either tinawagan siya dahil kung sa loob ang contact na may hawak na communication gadget o cellphone, siyempre patuloy pa rin. Napakahirap sumpuin yan. So, again, it's actually a barangay resolution for drug-free workplace. Ang intention ako, if we will implement such activities, we have a clean hand. Mean to say, mag-pinpoint yung tao, ako mga tao po, drug-free po siya. Muna siyang rason. Ang reason when we did the operation, wala kay barangay official, barangay staff, kay tungod lagi kay naiuban, na during mo pa drug testing, gidala na sa drug testing, nangambak ang uban. Ang uban, wa na nanunga, nanghadlok. So, it's indication na they are also engaged in such activity. So, what will be our solution to that? So, technically, they are no longer employee of Barangay 17. So, klaro man ko na, i-inform na ako sa tanan, mag-drug testing ta, kung wala mo, dili na mo duty. So, uban karon dili na ako makita sa barangay. Nangahadlok na. Kay gatagot-tagot na po, kay aware sila daan nga against gid kong drug. Pinaka-hate gina ko ng drugs. Akong igsuon, drug addict, gipapriso gani na ako, igsuon gani na ako na how much more ang dili na ako kadugo. So, klaro gina sila, aware gid sila nga against gid ko na. So, isa na siya sa murag reason nga nung uban, wa na nagpakita. Actually, sir, nakurat ko, nalipay po ko, nga nga modus operandi, dugay na kayo na mo gina-present sa every engagement na mo with Provincial Peace and Order Council, Regional Peace and Order Council, mauna siya ang atong panagtipok sa mga lideres, sa stakeholders sa gobyerno. So, katong nakurat ko, very active din kaya atong kapitan nga, even nakamano siya sa modus operandi, nga supposedly that is atong enforcement. So, dili ang ginato malinay, in fact, ang media na ni, kanunay, madugan man yun nila ang atong panawagan sa mas karang involvement sa atong PDL. I even presented that to the governor, to our mayor, sa kana nga mga problema nato sa illegal na droga, ang involvement sa atong PDL. Sama sa inyo ni Kapina, yes, we will collaborate, tinuod na ang atong mga PDL, na supposedly, sa pillars of the government, they are the correctional institution. Correctional institution, considering after gina-prepare sila nga ma-reintegrate balik sa community, but pasabot, corrected na sila. So muna usa sa atong mga lantawon, again, sama sa ingon ni RD Grina, limited kayo ang among power, kundi na arami sa recommendation during sa mga engagement nato sa atong mga leaders, atong stakeholders. Kaya kana nga problema, nag-exist. Dili ta mo successful kung dili nato na
i-come out, dili na ito tabangan nga problema kanang communication sa atong PDL. But we rest assured na constant ang communication sa PDEA o sa atong Bureau of Jail Management and Phenology. As members sa pilar sa government, kanunay may work into ana nga problema. Kaya I believe, dili po tiaw ang problema sa mandato sa Management and Phenology. Kaya I believe, ang ilang management, ilan ang gilantaw. Kaya ato na po nang napaabot kanila. Kasi for now, tinuod na siya, dili ito malindang na naagyo ano. Dito na itabo ang recruitment, dito ang dito ang ilang middleman, sila ang nakontak sa every barangay sa Cagayan de Oro. Kaya itong naon ang set up sa jail is nakatanan marang representante sa tanan barangay sa Cagayan de Oro. So, if ever ganahan sila og drugs, simply, igo na sila mag-communicate. So, ilang na-strategize, no? So, I believe pa, maagi po dali sa inyo, ha? Maabot na sa mga illegal syndicate. Kana ilang sistema, ato nang na, we are going to track down ang nga problema. We're putting an end ang nga problema. Thank you. Again, no, ang atong effort sa barangay clearing, sa atong enforcement, other stakeholders, constant ang atong graph nga pababa ang atong affectation. So wala ta ni saka, wala ta nagpabilin atong numbers. So panaog ng panaog. Although hinay, considering dagan kayong factor sa barangay clearing, considering Cagayan de Oro is highly urbanized city, central hub ang Cagayan de Oro, busy ang Cagayan de Oro, dagan mga in and out ng mga tao. So different challenges in every municipality. Atong lang tao ang Cagayan de Oro is highly urbanized city. So dagan kayong factors. Ikaduha nga imong gi-mention sir atong about sa barangay 17 sa leadership ni Interberry, we are calling nga sa 80 barangay, despite barangay 17 is drug cleared barangay, but pasabot dili kay ito na focus ato dili na kasi under the microscope ang atong paglantaw, but because of the leadership atong gipakita atong i-showcase nga hopefully ingon ana ang atong mindset kay tinuod ang bida isang barangay. Tungod kay sila ang naa sa ground. Ang PDEA, ang Philippine National Police na naan nato kanunay gatabang, gamay kayo ang among numbers, serving the Misamis Oriental and Cagayan de Oro City. So we are calling the leaders of barangay, ang inyong badak, dili na ta sige og every time dagan kita og seminar sa badak orientation. Hopefully ilang ipot in my heart ang atong trabaho sa pag-clear sa mga barangay. Kay indeed ang fights illegal drugs nagyud sa respective barangays. Thank you. Kato siya is a unified effort. Unified effort sa atong local government, sa barangay, sa PDEA, sa atong kauban nato atong counterpart ng Philippine National Police. So nakita nato ilang presensya kahapon to secure the additional security for PDEA and also for other intelligence gathering constant na atong communication with the Philippine National Police. So that is a unified effort with PNP and PDEA. Sa proseso po ng Regional Oversight Committee for Barangay Drug Clearing based doon sa Dangerous Drug Work Regulations. Yung committee o Regional Oversight Committee, yun po ang may authority to evaluate and to approve the applicant badak chairman or in particular the barangay applicant headed by the punong barangay. So after the requirements of parameters as provided in the Dangerous Drug Board Resolution has been complied with, gagawin nun is yung deliberations ay i-approve po yan. At saka naman ng lahat, ang committee, ang composition ng Regional Oversight Committee for Barangay Drug Clearing ay ang chairman o chairperson ang regional director ng PDEA, ang co-chairperson ay ang regional director ng Department of Interior and Local Government, ang assisted by two members, the regional director of Philippine National Police and the regional director of Department of Health. Ka-apply ka, ang tawag niyan, applicant or petitioner. Kapag na-comply mo yon, may mga requirements. Halimbawa, sir, ay may mga PWODs dyan na reported na nandun sa Certified Badak Watch List, na nag-undergo na ng regular drug rehabilitation program sa community-based or drug treatment rehabilitation for a certain period.
And then yung mga na-report din, for example, ng mga drug offender, no? Na hindi naman sila subject ng warrant of arrest, hindi subject ng anti-drug operations, na-report lang na allegedly. At nag-undergo din ng rehabilitation doon sa Balay Silangan Reformation Center. At natapos na, pwede siya mag-apply, no? O mag-petition, no? Drafting letter to be signed by the barangay kapitan attaching order documentary requirements, and the letter must be addressed to the chairman of the Regional Oversight Committee. Sa report, no, based on the report, no, 21 barangays were declared as drug cleared out of 80 barangays. Yung mga pagbubuo ng iba't ibang grupo ay kanya-kanya connection. More particularly, itong mga grupo na to na binubuo ni Bayani Drug Group ay kumukuha din yan ng mga supply either galing sa mga sindikato rin o grupo na nandun sa Lanao in particular or sa Iligan in other neighboring provinces. Ang Cagayan de Oro, sir, sama sa giingon ganina is highly urbanized. Dagan kayo market. So to answer the question, sir, yes, nakatay ipamonitor. Even hindi na ko maano, sir, ang hindi na ma-reveal ang uban ng ano, but to answer is mostly ang ilang participation na na-address Cagayan de Oro is itawag na ito mga ano, kanang keeper or sila ang storage. Tungkol kay ang ilang communication sa musuliyon ganina, involved ko ng PDL, pero nasa somewhere in Lanao Sur. Previously, the-operate rin sa Cagayan de Oro, but tungkol na-strategize nila nga based on contacts na sa communication. So, ang gibuhat nila, ang nasa Cagayan de Oro is the storage lang. Storage of illegal drugs. Tapos, ang ilang command or ang ilang brain is somewhere in nasa Lanao Sur, ang atong ipang-monitor. Connected ba po sila? Yes, sir. Kaya ang atong illegal na droga karon is coming in from National Capital Region. Still, communication lang yung ilang ginabuhat para mo-travel, mo-abot, mo-landing ang mga illegal na droga. And napuntay source of illegal drugs coming from Zamboanga or Region 9. Abot lang sa gikan ng Malaysia. It's possible, sir. Kasi kung makikita nyo yung mga confiscation or seizure ng voluminous drugs, no, na nai-interdict sa National Capital Region, yung mga lagayan doon or ano ba ang tawag nun? Packaging. Tipak, no? Or packaging, no? Puro ang nakalagay mga Chinese characters, no? So nahalos dito nakikita yan, umiikot kung saan, all the way from the National Capital Region, travel by land, babagsak sa Matnog, tatawid sa Northern Samar, sa Allen, and then biyahe na naman, papuntang Liloan, Port, and then isasakay papuntang Dipata Port in Surigao hanggang makarating sa iba't ibang regions dito sa Mindanao. So may nakatatak pa rin Chinese characters. Since may assumption, no, nakatatlong men in uniform na tayo, no, na-arrest and dalawang government employee. Somewhere sa mga nasa more or less 4 na government employees sa Bukidnon, and ang iba naman ay nasa Misamis Occidental. So hindi man sila kalakihan, yung iba doon ay nagpupush lang ng maliitan o pansariling gamit nila. Pero yung na huli natin, no, na isang pulis dito sa may Lumbia, medyo malakihan ang laro niya. Actually, sir, sama sa yung early kanina, ang atang drug group is, every area na sila ilahi na drug group, so, territorial ang ilang pag-dominate sa mga engagement sa illegal drugs. Good morning, everyone. So, sir, this is about the operation. Sir, wala bang nanlaban sa mga hinainan nyo ng search warrant at yung buy-bust operation? Wala naman. Kasi, alam mo, iniiwasan na natin yun. O kung sa bagay, kung lalaban, hindi man natin maiiwasan kung lalaban. Pero iba kasi ang connotation pag sinabi mong nanlaban, no? Madugo agad, no? So far,
umpisa nung umupo ako dito, wala man. Puro maayos, proper ang pagkahuli ng mga suspect o drug personalities. Tapos yung pangalawa ko pong question, sir. This is about yung mga nahuli po. Yung concern po kasi ng community, pag nahuli po kasi nakakapagpiyansa lang. So nakakalaya na naman and then balik na naman sa droga. So ano po yung komento nyo dito, sir? Pagdating kasi sa pagsampa ng kaso, trabaho yan ng law enforcer, no? Ng PDEA. So pag naisampa na ang kaso sa korte, wala nang hand ang PDEA doon. So, either during the trial, nagkaroon ng ibang presentation of evidence, no? Ang nag-a-appreciate na po ng evidence ay ang korte na. So, outside na ang PDEA. Ang purpose lang ng PDEA is to testify, no? In the prosecution of suspect for violation of 9165. Kapag dinismiss, inorderan ni judge na magpiyansa or otherwise, wala po kaming hand po doon. Thank you, sir. More or less, 9 na barangays were declared as drug-free. 12 were declared as drug-cleared. Pag sinabi mo drug-cleared para maintindihan ng iba, ito ang barangay na drug-affected. May proliferation ng illegal drugs. Either mayroon diyang drug pushers, drug maintainer, drug manufacturer, in among others, basta considered as players na na-report doon sa Certified BADAC Watch List. Para ma-declared siya as drug cleared, dadaan sa proseso sa Barangay Drug Clearing Program na kung saan dinideliberate yon ng Regional Oversight Committee for Barangay Drug Clearing. Kapag na-comply at na-satisfy lahat ang requirement, lahat na mga PWODs ay nag-undergo ng appropriate intervention or rehabilitation. Lahat din ng mga so-called drug offender ay nag-undergo din ng appropriate intervention. In among others, no, na-comply yung tinatawag na documentary requirements. Dahil drug-affected yan, i-declared ka as drug-cleared barangay. Sa kabilang banda, kapag sinabi mong drug-free barangay, ito yung barangay na minsan walang na-report na pusher, wala ring na-report na user, walang marijuana plantation, walang clandestine laboratory, walang manufacturer, in among others. In short, wala after validation, walang na-report na naglalaro ng illegal na droga. Pero para magkaroon siya ng status na drug-free, kailangan mag-apply din ang barangay kapitan, pro BADAC, or BADAC pro punong barangay ng application for the declaration of the particular barangay as drug-free. Kapag na-evaluate na ang documents at talagang wala, no? I-declare na siya as drug-free barangay. Yes po sir, yun po ang tinatawag na modus operandi o modus operandi ng mga drug personalities o drug pushers ngayon, no? Ang ginagawa nila, minsan advanced din sila mag-isip, no? Ginagamit itong mga courier service. Huwag na natin babanggitin, madami yan, no? Para i-deliver o i-transport ang kanilang droga. Para makaiwas sila sa either interdiction doon sa particular na kanto, for example, from Cagayan de Oro City, i-deliver sa illegal city using the courier service, no? So, paano mahihirapan ka i-intercept yun? At assuming nagkaroon na naman ng transaction, ang problema na naman namin yung bayad. Dahil uso na yung cashless payment ngayon. Meron tayong Paymaya, may GCash, in among others din, ang mga money remittance center. So, doon pinapadaan, no? Yun po ang mga operandi o mga modus ng iba't ibang mga drug personal. Pero ganun pa man, ang PDEA ay nandito po. Naninilbihan tayo, no? Tumutulong sa kapayapaan, peace and order ng community. Ang PDEA ay laging nandito. Mayroon kaming mga numbers o numero, telephone number, Facebook page na ang tao ay ini-encourage namin na magsumbong kung ano man ang nakikita nilang mga
mga activities illegal man na tungkol sa illegal na droga sa kanilang barangay, sa kapitbahay, ay huwag pong mag-atubili na magsumbong sa PIDEA. At iginagarantiya namin yan sa PIDEA na ang kanilang pagkatao o personality ay mananatiling confidential. So ginahangyo na ako ang akong mga residente nga katong use yapon og drugs nga undang na mo. Kay kung dili mo undang, panghawa na lang mo sa barangay 17. Kay dili pugkug mo undang nga pangdakpon mo tanan. Pasensyahin na lang kung gahi mo, gahi mo.